Sa lahat ho ng mga nakikinig, dito ho sa ating pong podcast, mga kaibigan, magandang araw ho sa inyo. Sa mampanig ho ng mundo, ito pong ating mga kababayan, nag-aamang ng mga balita, update, nakikibalita sa mga mainit ho na alin. Ay, hype na hype. Itong kwento ng pasintabi ho, dun ho sa mga mabilis hong tamaan ng nerbiyos. Pagka ho kasi manyak ang pinag-uusapan ho natin. At ayun, serial manyak, opo, dito ho sa Pampanga. Ay, marami ho ang tinatamahan ho ng kaba. Oh. At dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, this is a special episode where we go beyond viral headline. Opo, sa Pampanga ho ngayon, marami ang tanong. Ito hong Allen Paulo G. Paano nangyari na may isang tao na paulit-ulit umanong nambibiktima? Paano niya napipili ang kanyang target? At bakit may kasong tila paulit-ulit na bumabalik sa lansangan ang isang akusado? Ang pinag-uusapan ho natin ngayon, mga kaibigan, hindi na ho magpapaligoy-ligoy pa ang inyong lingkod, Paulo G. Si William Corre, tinaguri ang serial maniac sa Pampanga na nahaharap ho sa mga reklamo at aligasyon ng robbery, sexual assault at iba pa hong insidente laban ho sa mga kababaihan. Pero sa episode ho na to, makinig ka ate, kuya, lolo. Hindi ho tayo nandito para magbigay ng diagnosis, hindi ho tayo doktor ng kaso, hindi ho tayo korte. Ang gusto ho natin, mga kaibigan, Allen, Paulo G. Ang gusto natin maintindihan ano ba yung dynamics ng ganitong klase ho ng offender. Kailangan, Paulo G, kailangan natin ng interpretasyon ng eksperto. Kailan ba ito criminal act? At kailan naman ginagamit yung nakikita natin minsan naidedepensa to mental illness bilang palusot. At nasaan ang accountability ng sistema mula sa barangay, police intelligence, ito hong court monitoring, hanggang sa community alertness. Binigyan ho tayo ng pagkakataon, mga kaibigan. Bigyan muna natin ng shoutout. Yung kanyang mga kababayan dito sa Nueva Ecija. Palakpakan natin. Kahit ho nagmamadali ng umuwi dyan sa Nueva Ecija, binagkalooban tayo ng oras, mga kaibigan. Si Doc Argel Masanda. Doc Argel, kumusta po kayo? Welcome po sa ating pong programa. Doc, bago tayo dumiretso sa kaso, mahalagang linawin ho natin sa publiko. Kapag ang isang tao ay tinatawag ng publiko na manyak, hindi ibig sabihin na automatic na siya ay mentally ill. Sa batas at forensic psychology, may malaking kaibahan. Ito hong may sakit sa pag-iisip, may personality disorder, may sexual deviance kung tawagin, at isang criminal na alam ang kanyang ginagawa. Kaya ang unang tanong ho namin sa inyo, Doc, bilang forensic psychology, paano nyo tinitignan ang isang suspect na paulit-ulit umano ang pattern, robbery yan, pananakot, sexual assault, at target ay kababaihan? Ano yung hinahanap ninyong behavioral indicators, Doc? Okay, maraming salamat po Sir Paolo sa pagkakataon na makabahagi po kayo sa programang ito at makapagbigay ng mga ilang kaalaman patungkol sa bagay na ating pinag-uusapan. So when it comes po sa mga ganyang klase ng mga offensive behavior, yung pattern talaga ng actual behavior itself ang tinitignan natin. So once na makita natin that there are consistent pattern across places and across time, then we can definitely assume that there is a disorder. And especially kung ito po ay nag-show na ng grave distress to a lot of people around him, danger, dysfunction, and distorted belief doon sa kanyang functioning, at nagkakaroon na ito ng actual distress hindi lang sa kanya kundi sa ibang tao, ito po definitely ay matatawag na natin na disorder. So kapag ko ang isang offender, Doc, naghihintay na ng oportunidad, may armas, may paraan ng pagtakas, may pattern ho ng pagpili ng biktima, does that suggest impulse planning or predatory behavior?
Definitely. Ang mga predators po kasi natin talagang premeditated yung kanilang mga behavior, yung kanilang mga actions at ito ay well planned. Especially kung gagawa sila ng paraan to actually come up with their procedures on how to actually execute yung kanilang mga plans. So yung ganitong klase ng cognitive preparations would definitely entails criminal behavior. Mhm. Pero hindi nangangahulugan na pwede nilang maidepensa na mental illness 'to? Pwede nilang ilaban na ito ay mental illness pero ito po ay magiging mitigating factor lamang. Ibig sabihin, hindi ito nangangahulugan na wala na silang liability doon sa atin pong batas, sa ating constitution. Pag sinabi natin na mitigating factor, pabababain lamang nito yung magiging parusa sa kanila. Pero hindi po nangangahulugan na wala na silang pananagutan sa ating batas. Mhm. Ayun, dito ho sa mga nakakapakinig ho sa atin, interactive ho itong programang ito. No? Mag-comment down below ho kayo dyan at maigi hong mai-address ho natin yung pong, ayan, nakikita ho ninyong red flag, lalong-lalo na ito hong salitang manyak, hindi lang ho mga kaibigan, nagagamit yan dun ho sa mga, ayan, sexual manyak. Dok, sa media, dito ho sa ating komunidad, mabilis gamitin ho yung salitang manyak eh. May galit, may takot, may urgency. Pero baka may danger din ito. Baka isipin ng publiko na baliw lang yan. Kaya nawawala ang bigat ho ng criminal responsibility. Ano ho ang problema kapag tinawag agad nating baliw o may mental illness ang isang suspect sa sexual assault o gayon na rin ho dito ho sa robbery case? Okay. So ito po kasi ay conglomeration ng iba't ibang klase ng mental disorders or otherwise called as mental illness. Ang pagiging baliw po ay iba, pero ito po ay under the umbrella ng mental disorder or mental illness natin. Ang pagiging baliw, ibig sabihin nito is schizophrenia, loss of touch with the reality. Hindi niya na alam kung ano ang totoo at ano lang ang nasa isipan niya. Ang mga tao naman po na may mga impulse control disorder like yung pagnanakaw, ito po ay kleptomania. Ang mga tao naman po na usually ay nagko-commit ng sexual assault, maaring ang mga ganitong tao naman po ay may tinatawag natin na paraphilic disorders. So ito po ay iba't ibang klase ng mga mental disorder na dapat nating magawan ng paraan sa ating komunidad. Ibig sabihin, hindi sila maaari na kalat-kalat lang sa ating komunidad nang hindi sila nabibigyan ng sapat na tulong. Paano ho natin ipapaliwanag dito ho sa publiko in layman's term para makarelate din ho itong ating mga kababayan pagka kasi may mga mabibigat na salita yan ho nagiging yung nuances diyan ho sa diskurso ho na to gusto ho nating manamnam ng mabuti ng ating mga kababayan yung doc, paano natin ipapaliwanag yung mental illness is not an automatic escape from accountability? And that is true. Hindi po talaga ito automatic escape from our accountability and responsibility bilang citizen ng Republika ng Pilipinas. Pero ang mental illnesses po ay totoo. Ibig sabihin, kapag meron po tayong mali na paraan ng pag-iisip, ng pagkilos o gawi at maling paraan ng pakiramdam, ito po ay maaaring ituring na mental illness or mental disorder. At yun po mga tao na meron nito, madalas kapag sila po ay nahahayaan lang natin sa ating mga komunidad, nagpo-pose sila ng danger to other people. And on that note, pwede sila makapag-commit ng mga different crimes. Kaya po dapat talaga ay magawa ng paraan na yung mga ganitong klase ng tao ay hindi basta-basta hinahayaan lamang doon sa ating lipunan. And definitely po, ito ay dapat bigyan natin ng tamang tugon, both legally and clinically. Ibig sabihin, legally, kailangan nating malites sila ng tama. Clinically, kailangan natin silang mabigyan ng tamang tulong doon sa kanilang mental needs bilang mga tao na may mental disorders. Napakabuti ho mga kaibigan na ayan meron hong nagpapaliwanag ho sa atin dito ho sa dynamics ng salitang manyak.
Mahalaga ito mga kaibigan, hindi porket kakaiba, brutal o nakakatakot ang kilos ng isang tao, automatic na wala na siyang kontrol o hindi niya alam ang tama at mali. Sa criminal justice mga kaibigan, malaking usapin ho kung alam ba niya ang kanyang ginagawa. Nakakapagplano ba siya? Nakakatakas ba siya? At inuulit ba niya ang modus? At lately, Doc, gusto kong isampa na rin yung usapin dahil base ho sa track record nito pong subject ho natin na tinaguri ang manyak ng Pampanga. 14 anyos pa lang involved na ho siya sa ganito hong kaso. At alam naman, medyo maselan yung juvenile justice ho natin at sa mga nakalipas na panahon, napapanood ho natin yung violence sa loob ho ng campus sa mga ganitong kaso, Doc. Bata pa lang, involved na. Ano ba yung dynamics? Paano pakikitunguhan, lalo na sa loob ng pamilya, nakikita yung, sabihin na natin, hindi lang sexual maniac, may klepto, binanggit mo na yun. Paano pakikitunguhan ng magulang, ng pamilya? Okay. Napakalaki po ng gampanin ng mga pamilya natin, ng ating komunidad at ng ating lipunan sa pangkalahatan pagdating po doon sa development ng mga ganitong klase ng disorder. Una-una po, pwedeng kasi ito ay na-condition na siya na magkaroon ng ganitong klase ng pananaw. Halimbawa po, kung nanonormalize sa loob ng kanyang bahay, tahanan, at doon sa kanyang mga kapitbahay, sa kanyang community, yung mga malalaswang usapan, mga malalaswang gawain, then ito po ay makikita niya na parang parte ng kanyang normal na development, even though hindi ito dapat maging normal. Sa isang banda, meron din po tayong tinatawag na ecosystems theory na kung saan sinasabi dito na yung ating pamilya, komunidad, at yung iba't iba pang klase ng sistema na maliit hanggang papalaki, malaki ang gampanin nito pagdating po doon sa ating overall development bilang mga tao. So kung nakikita natin to doon sa older people around us, nakikita natin to doon sa kapitbahay natin, naririnig natin to doon sa ating eskwelahan, sa ating simbahan, sa ating lipunan, sa ating mass media, the more that they tend to believe na normal yung ganong klase, o kung hindi man normal, pwede naman palang mapalusutan yung ganitong klase ng pangit na pag-uugali or gawain. Kaya po yung mga bata na ngayon, nai-inculcate doon sa kanilang system na they can get away from it, and it's okay to act like that kasi akala nila ito ay okay lang. So yun po. Ako, natututo ho kami dito ho sa inyong mga punto. Balik ho tayo dito ho sa maselan na kaso. Dito ho kay William Core na maniac, serial maniac. Diyos mio Marimar, alam mo, yung takot na dinulot ho nito dito ho sa komunidad, grabe. May mga magulang na tumatawag na, nako, hindi ka dapat nagmamaneho na nag-iisa, aatake yung maniac na yan, lalo na at large pa. Buti na lang ho na aresto na, Doc. Sa mga ganitong kaso, Doc, ano ho yung red flags na ginagamit lang ang mental illness narrative para umiwas sa pananagutan? Kasi may mga biktima ho tayong natatakot magsalita. At kapag naririnig nila na baka may sakit sa isip, parang may pangalawang trauma, pakiramdam nila, baka hindi sila paniwalaan o baka makalusot na naman itong suspect na to, Doc. Alright. Marami pong mga tao na may kriminal na kaso, ang tinatawag natin nagmamalinger o malingering. Ibig sabihin nito, nagpepeke sila na sila ay merong tawag ito, insanity na tinatawag natin. Sa mata po kasi ng batas, insanity ang term na ginagamit niya dito. Sa lente naman po ng psikolohiya at ng siyensya, ang tawag naman natin dito ay psychotic disorder or schizophrenia. So yan po yun. Yung po binanggit nyo kanina, Sir Paulo, ito po yung pinaka-explanasyon. Sa batas, makakalusot ka, pero hindi po lusot na buong buo, mamaya po pupuntahan natin, makakalusot ka kung ikaw ay walang awareness doon sa pag-commit mo ng criminal act. At ito po yung tinatawag nating insanity. Yun pong serial maniac na tinatawag natin or may paraphilic disorder, hindi po sila psychotic, hindi po sila schizophrenic. Ibig sabihin, meron po silang awareness
nung kanilang ginagawa. At meron po silang volition of will. So sa mata ng batas, ito po ay hindi makakaligtas. Sa mata po ng ating batas, ang pinapayagan lamang po ay kung ikaw ay insane, legally insane, or ikaw ay imbecile. Ibig sabihin, wala kang kapasidad para magbigay ng consent or maunawaan kung tama o mali ang iyong ginagawa. Ang paraphilic disorder po, kagaya nito na pinag-uusapan natin, meron po silang capacity for discernment at meron po silang realistic testing ng kanila pong environment. Klaro, mga kaibigan. Dito sa mga nakikinig ho sa atin, ha? At yung mga nag-iisip ng sila lulusot at lulusot. Naku, makinig kayo. Tatamaan ko. Hindi sa nile-lecturean natin sila para makalusot, mga kaibigan. Maiging maintindihan ho ito. Lalo-lalo na ho, dyan ho sa mga law enforcer ho natin na kapag ho maniwala ho kayo sa hindi, meron ho talagang taong sutil Doc? Gagawa ng paraan para ma-bluff yung mga operatives. Pero dito ho, panghuli, Doc, naiintindihan ko, babiyahe ka pa ng Nueva Ecija at maraming umaabang sa iyo ngayon dahil Biyernes. Ano ho yung common mindset nitong mga predatory offender? Is it about lust, power, control, humiliation, o yung opportunity? Bakit mahalagang maintindihan ho ng publiko yung sexual assault is often not just about sex, but also about control and denomination, yeah. Yes po, tama po yun. It's all about those two things. Power and self-regulation. And yun nga po, they tend to dominate yung mga tao that they believe don't have those two things that they want to. Ang psychological dynamics behind that po kasi much like any other criminal cases is that they want to impose to others that they are more powerful. And that power comes from dysregulation of their emotion, action, and distorted belief na meron sila. When you put all this together, kung tutusin, that creates a very much disorder to a specific person. And yet they want to impose that kind of misguided belief and distorted perception that they are indeed in power. So that's why they tend to victimize people na sometimes or actually oftentimes yung mga unsuspecting na mga tao. Kaya kung papansinin po natin ang pattern ng biktima ng mga ganitong klase ng tao, yung tipong ang akala nila hindi lalaban, yung mukhang walang kapasidad, walang kakayahan. So they would use that kind of opportunity to actually victimize this kind of person. Ayan, mga kaibigan. At ako, gusto naming i-empower yung pong mga may lakas ng loob na ibinubunyag itong mga ganitong modus. At opo, ay kailangan ho nating i-address ho ito sa komunidad. Kailangan natin ng empowerment, Doc, dito sa ating mga survivor, di ba? At totoo, dito ho sa ating pong pinag-uusapan, malawak yung salitang manyak. May biglang nag-text Doc, paano naman daw yung mga politiko na manyak sa pera? Manyak sa pera ng flood control. Sakit din ba yan, Doc? Ayun, maisingit lang, Doc. Ano ba yung point of view mo dyan sa mga manyak naman sa pinagkakakitaan, dyan sa corruption? Alam niyo po, sa totoo lang yan talaga ang mga dapat nating dinadala sa mga mental hospital. Yung mga ganyang klase ng mga politiko na nagkakaroon ng dysregulation of their conscience, of their emotions, and even of their thoughts and cognition para makagawa ng mali. So definitely po, yan po ay mga kriminal na yun nga lang po, may mga palamuti kasi may mga position. Dapat yung mga yan talaga, sabi nga po ni Cara David, di ba? Sa kanyang wish, sana talaga matupad na yung kanyang pangarap. Umaga na bayan. Mga kaibigan, Doc, pasensya ka na, napasubot, napasarap yung kwentuhan natin. Ano ho daw yung practical community behavior kapag may ganitong suspect sa paligid, manyak, Ano dapat ang bantayan ho nitong pamilya, kababaihan, sama na natin yung mga commuters kasi
Yan yung mga ano nila napagsasaluhan sa social media, no? Paano tayo makakalagpas diyan sa mga manyak na yan? Lalong-lalo na ho mga kaibigan na content yan at pati sa workplace, minsan nangyayari yan, 'di ba? Ano ba yung practical community behavior na kailangan natin pong malaman dito sa ganyan, biglang-bigla. Maraming salamat, Lulusot Sir yan, Paolo, di ba? sa magandang katanungan. At yan po yung gusto ko talaga ibahagi din at siguro bilang panghuli na lang din, ano po, matuto tayong mangialam, matuto tayong makisangkot. Tandaan po natin, tayo po ay mga Pilipino, tayo po ay makipagkapwa tao at makakapwa tao tayo. At isa po lamang po natin to. Ang nangyayari po kasi minsan nagkakaroon tayo ng diffusion of responsibility. Ibig sabihin, pag may nakita tayo na krimen doon sa ating lipunan, doon sa ating komunidad, nanonood lang tayo at binibidyohan pa natin ngayon kasi gusto mong i-content ito. Bagkus na tumulong ka kaagad sana. So, yan po yung mensahe. Matuto tayong mangisangkot, mangialam. Ibig sabihin, tumulong tayo pag may nakita tayo na mali na nangyayari doon sa ating lipunan. Akala kasi natin, somebody else will do it for us kasi we were there watching. Pero we fail to realize na yung somebody na yon should be us. So imaginein mo na lang kung tayo halimbawa ay nasa lansangan, gano'ng kadaming tao ang nandiyan. At kung lahat ng tao na to ay gagawa ng proactive action para tulungan yung isang babae halimbawa na bigla na lang hinipuan ng isang serial maniac, then madali po nating makokot, madali nating mahuhuli yung ganitong klase ng tao. Kung lahat po tayo mga Pilipino ay may pakialam sa isa't isa at makikisangkot sa mga ganitong klase ng mga proactive social behavior, then I think po talagang malaki ang tulong nito para mabawasan ang krimen sa ating lipunan. Napakabuti ho ng inyong point of view at ito hong amin pong binabantayan na storya. Opo mga kaibigan, nawa po sana'y maging ambag ho ito sa marami. At gustong-gusto ko yung idiniin ho ni Doc. No? Alam nyo mga kaibigan, dito ho sa kaso ni William Core, hindi ho lang police story to eh. Hindi ho ito istorya mga kaibigan ng takot, trauma, sistema at pananagutan. Kung may isa hong survivor mga kaibigan na lumantad, wag ho nating gawing entertainment. Lalong-lalo na mga kaibigan, wag ho natin siyang husgahan. Alam mo Dok, yun din ang revelasyon nitong survivor eh. Hinuhusgahan eh. Ang dapat ho nating itanong, ilan pa ang hindi nakapagsalita? Ilan pa ang natakot? Ilan pa ang hindi naniniwalang may pattern na? At dito sa ating pong mga otoridad, mga kaibigan, malinaw ang hamon. Hindi sapat na nahuli ho yung sospek. Dapat maipaliwanag kung bakit umabot sa ganito. Naging serial maniac. Hindi ho isang beses lang eh. Dapat ma-secure din ho yung mga ebidensya. Dapat ho maprotektahan ng survivor. Dapat makita kung may pagkukulang dyan ho sa sistema. At dapat siguraduhin din ho yung due process ay hindi ho nagiging revolving door para sa susunod na biktima. Sa ganitong kaso, ang tanong hindi lang ho sino ang may sala. Ang tanong din, ano ang nabigo dito ho sa sistema at paano ho natin ito itatama. Ako po ang inyong countryside reporter Paulo G. Santos. Maraming salamat Doc. Siyang tunay, shoutout dito sa ating pong mga followers na totoong nag-share ng mga work content na opo, kailangan ho natin na nakakausap, ekspertong totoo sa pagpapaliwanag ho ng nangyayari sa ating kapaligiran. Luid ka Doc, maraming salamat. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyo lahat.